Salamat po muli. Sa lahat. Sa lahat sa inyo. I love you. Mga lovers, thank you so much. Alam ko, kanina pa maga kayo dito. I love you sa lahat na nasa bubok. Ingat kayo dyan. Gusto niyo pa ba? Isin niyo na lang kahit pangit boses namin. Gusto lang naman namin paligaya po kayo. Ino pa man, maraming salamat po muli sa lahat ng pagmamahal at suporta ninyo. Sa lahat po ng pamilya, mula sa bata, ate, kuya, nanay, tatay, sa mga lolo at lola. Thank you so much po sa inyo lahat. Sa lahat ng pagmamahal ninyo. I love you, mami. Thank you so much po. Okay? Isang hirit na lang. Para po sa inyo lahat, sana po sabayan niyo ako. I love you. I love you! Bakit kaya nangyari ba sa tuwing ika'y nakikita? Sana naman magpakilala. Ilang ulit nang nakabangga, aklat mong dalay, pinulot ko pa. Di ka ba rin nagpakilala? Bawat araw sinusundan, di ka naman tumitingin. Anong aking dapat gawin? Bakit kaya? Sa puso ko, munting buwang lahat sa'yo. Ay na bang magpakilala? Bawat araw sinusundan, di ka naman tumitingin. Anong aking dapat gawin? Kailan mo ba mapapansin ang aking lihim? Kahit anong aking gawin, di mo pinapansin. Kailan nakaplasin ng pusong bitin na bitin? Kahit anong gawin namin, di mo pa rin pansin. Kailan mo ba mapapansin ang aking lihim? Kahit anong aking gawin, di mo pinapansin. Kailan nakakasin ang pusong bitin na bitin? Kahit anong aking namin, di mo pa rin pansin. Mamaya, pag walang tao. I love you. Si Cardo naman yung loko ko minsan no? Maganda, kawawa naman. Ang nadama ng aking puso. Ang daming ko'y para lang sa'yo. I know. Kahit kailan may magbabago. That's right. Ikaw ang laging hanap-hanap sa gabi't araw. Ikaw ang nais ko sa tuwina ay natatanaw. Ikaw ang buhay at pag-ibig, wala nang ang iba. Sa aking puso'y tunay kang nag-iisa.
Di ko nais na mawalay ka kahit sandali sa aking piling. Kahit sa araw ang bigyan tuwing araw, ikaw ang nais ko sa tuwira ay natatanaw. Ikaw ang buhay at pag-ibig, wala namang iba. Sa ating puso'y tunay kang nag-iisa. Aliano, wala ka na single na. Samahan natin sila. Gusto niyo ba kami dyan? Ay, nako! Ay matanda na. Sana di tayo magbago. Kailanman ito ang pangako. Makuha mo ba kaya ako'y hagkalap-yakapin? Hanggang pagtanda natin, nagtatanong lang sa'yo, ako pa kaya'y ibigin mo? Ay maulit lang buhok ko. Sabi ni Carlo, no, nakakakilig. Ang iyong bango ay puro pag-ibig. Nandito ako pa rin. Kasabay tayo, pangangarap ng nakaraan natin. Ang nakalipas ay babalik natin. Ipapaalala ko sa'yo ang aking pangako na ang pag-ibig ko'y laging sa'yo. Kahit mabuti na ang nakalipas ay babalik natin. Ipapaalala ko sa'yo ang ating pangako na ang pag-ibig ko'y laging sa'yo. Kahit maputi na, kahit maputi na ang buhok ko. Alit na! Thank you, everyone! Maraming salamat po sa inyo. Mahal na mahal po namin kayo. Kayo po ang tanging nagbibigay sa amin ng lakas at nagpapaligaya. I love you and God bless you all po sa inyo. I love you! We love you, Naga! Naga, maraming salamat po! Ha! Thank you so much! Gusto niyo ka ba? Para po sa inyo, isang minute na lang pagbigyan niyo na ako. I love you sa lahat ng nandito sa inyong harapan. Thank you so much. I love you sa lahat ng mga kasamahan ko. Mga tropa, halika na! I love you para po sa inyo lahat. We love you, Naga! Thank you so much, bro. Ikabisig lang upang lumaban. Iba ng pagsubok na di maiwasan. Iyaan matapang, walang urungan. Iyaalay ang buhay sa mga kabayan. Kaya kasama niyang rebelde, pugat at vigilante na nagbalik loob, pinili naming masakote hanggang makalaya at maatasan na ng presidente upang ipaglaban ang ating bayan. Mga salbahe
kakayanin. Ang pagsinig ng agila, umiwas ka, umiwas ka. Sa langit ng agila, huwag mong subukin, di mo kakayanin. Ang pagsinig ng agila. Sa'king hanay di makakalusot. Sa pulis na dungis sa aming uniform suot. Sugaling tatayaan, buhay man kabayaran. Naman ang bali ang iwala ng mamamayan. Iba-iba man ang opinyon na nag-isa sa isang misyon. Sa pinagbayang nasa kritikal na kondisyon. Wala ng katotohanan sa likod ng mundo madaya. Matama at matama sa muli ang salitang malaya. Malaya hanggang wala ng mga has. Sa gagawa ng alingas kami ang pupuntas. Walang makakatakas, walang makakaligtas. Walang magpagmataas na tataas sa batas ng banda. Umiwas ka, umiwas ka. Sa langit ng agila, di mo kakayanin. Ang pagsinig ng agila, umiwas ka, umiwas ka. Sa langit ng agila, huwag mo subukin, di mo kakayanin. Ang pagsinig ng agila, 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 agila. Umiwas ka, umiwas ka. Sa langit ng agila, di mo makayanin. Ang pagsinig ng agila, umiwas ka, umiwas ka. Sa langit ng agila, huwag sa inukin, di mo makayanin. Ang pagsinig ng agila. Salamat po! Thank you so much! Happy 4th year FPJ sa Provinciano. Maraming salamat po sa inyong lahat. Naga City, I love you and God bless you all. Thank you so much po. Maraming salamat po. Thank you! City! Thank you! Boss! Mr. Coco Martin sa lahat ng mga Bicolanong nandito ngayon dahil 4 years na ang FPJ ang probinsyano. Sabi ko nga po kanina, mula sa aming lahat, kami nagpapasalamat at dahil sa inyo, kaya hanggang ngayon nandito pa po kami. 4 na taon na po ngayong araw na to ang FPJ sa Provinciano dahil sa pagmamahal at suportang ginagawa ninyo gabi-gabi at utang na loob po namin lahat ito dahil po sa inyo. Kaya maraming salamat sa lahat po na nagmamahal sa amin dito. I love you so much po. Alright, once again ladies and gentlemen, Mr. Coco Martin and then the cast ng FPJ ang probinsyano. Thank you so much. Thank you! I love you! God bless you! Maraming salamat po. Thank you. Alright! Thank you! Maraming salamat. Thank you so much! Alright. Sa mga kapamilya. Iba! Ay, salamat! Ayan. Sa mga tamala sa mga sponsors. Alright. There's a 45 seconds.